makinig ng tumutugtog ng violin? Sino sa inyo nakakita na tumutugtog ng personal? Nakita nyo na live? Sino dito taas ng live? Nakita mo? So ito yung first time sa Sage na may tutugtog sa akin ng violin. Kaya habang namdamin nyo ang tulong at tulong ng violin. Ay, sige. Makitin po natin dito sila magkapatid na yan. Palagpakan natin ang mga isang buhay nila. Ikaw yung anak ni... Lumark lang. Ikaw. Isang malakpak para sa Panginoon. Nasihan ba kayo sa tinatugtog nila? Sino pagdating na oras, sinong gusto nyo na marunong din maganyan? Gusto nyo marunong na ganyan? Ang hirap ba? Mukhang hirap.
hindi nagsisimba? Taas ang kamay. Yan, for sure, yung titigil ko lagi. Alam niyo po ba, mga bata, kung bakit dumating si Jesus dito sa lupa? Alam niyo po ba? Bakit si Jesus dumating dito sa lupa? Para? Alin para? Dumating si Jesus para sa akin at para sa inyo. Kaya sabi nito, for the Son of Man came to seek and save the lost. Sino ba yung lost? Nasubukan niyo ba bang lumawala? Nasubukan niyo lang maligaw? Sino sa inyo nasubukang maligaw na hindi alam kung paandaan o uwi? Mga bata, ikaw, ano pa ang nangyari sa iyo? Naligaw ka? Naligaw ka sa paligid, hindi ka marunong? Umuwi. Sino pwede ito naligaw? Naligaw ka rin? Sino pang naligaw dito? Alam niyo po ba, mga bata? Ang ibig sabihin ng kung ang mga naliligaw, yung mga tao o bata na wala kay Jesus. Nanawa niyo po ba? Ang mga naliligaw na sa spiritual, yung kung saan walang Jesus sa puso. Wala si Jesus. Wala ang kanyang salita. Kaya kung hindi kayo nagbabasa o nagsisimba, si Jesus ba'y nandito sa iyong puso? Yung sabi dito sa Roma 10:9, pag pinahayag natin sa ating labi na si Jesus ay Diyos at manalig tayo ng buong puso, tayo ay maliligtas. Iniwala ba kayo nun? Mga bata, gusto niyo bang pagdating ng oras ngayon? Gusto niyo ba ngayon? Salamat po na ikaw ay dumating. Bumaba mula sa langit at namatay para sa akin. Salamat, Panginoon. Sa oras nito, nagkakabal kita. At inaamin ko na ako ay makasalanan. At patawarin ko ako sa lahat ng aking kasalanan na nagawa. At sa mga kasalanan ko na minana ko sa aming magulang. Sa oras na ito, Panginoon, binubuksan ko ang aking puso upang pumasok ka na maging Diyos at sarili ko na kapagligtas. Salamat sa kaligtasan na aking natanggap sa pangalan ni Jesus.